welcome back mga ka-studio to another kainan session. Today's menu, we have bulad bulinaw. Mayroon din kami ditong fried fish or piniritong isda. Suka, mayroong madaming sili. Tapos bisdak favorite dish, utan Bisaya or lauoy. Ayan, init pa po. So hindi na namin patagalin to habang mainit pa kasi masarap to pag mainit. Kaya pray muna kami. Lord God, thank you so much for this day. Thank you for this food, sa good health, sa blessing, sa guidance and protection. Amen. Yan, kainan na po. Yung shoutout pala, sa huli na lang namin para makapokus kami ng pagkain. Wow. Ito mga. Yan kita dyan. Thank you pa. Oh, ito yung Bulinaw. yung fish pala na gamit ko dito is tuna yellowfin. Sarap nito, sabaw pa lang. Kainan na po. Lauoy po tawag nito sa amin sa Bisaya. Sarap mong sabaw. Tapos na po palang kumain si Sax ng utan. Yan o. Okra at kalabasa. Hinaan lang pala natin, no? Ha? Baka kuhan ba, maingay ba yung kutsara? Higop tayo suka. Hanghang. Ang tamis ng kalabasa. Sabaw talaga mo. Higop muna ako ng sabaw. Meron po itong kamunggay at alugbati. Yan o, okra. Ang lapot. Sarap pag lauoy talaga, pag kompleto yung mga gulay. Daming gulay. Tapos may bulad. Perfect. Talong. Gulay, kuha tayo. Sarap.
Pag ganitong ulam, dapat kinakain agad habang mainit pa. Da tulo, singot. Sarap din ang bulinaw mo. Mm. Crispy. Mm. Kasi itong kuhan, kasi itong utan, Bisaya, may pagka matabang siya ba? Yung lasa, tapos pamaris mo, maalat. Masarap talaga siya. Mm. Pero hindi naman ito masyadong maalat pa. Mm. Ito ba no? Sakto lang. Gusto ko din tong na isda. Ito, yellowfin. Mahal nga lang. Yung kilo nito is 350. Ingat kasi tinik mang. Mm. Sa mga gilid lang yan ang tinik ito. Gulay ka pa mang. Hati tayo nito bang para maubos. Ito, wala ka ng kanin. Kuha ka? Ito na lang. Ubusin ko ito, gulay lang sa akin. Mayroon pang kamatis. Ang lalaki ng kamatis ito. Sa'yo na ito mang. Mm. Huwag mong kainin pati yung sili oh. Thank you, Pang. Excuse me po. Yan, ubos na oh. Manalo talaga to na ulam.
Ubos na sa'yo pa? Mm. Sarap ng suka mo. Ang hang. Ubus ako. Ubusin mo sa'yo. Gupin ko lang mga sabaw dito. Yung pinagpawisan ako, mang. Sarap. Tapos namin kumain mga ka-studio, ha. Shout out kami. Sana po nag-enjoy kayo sa simpleng ulam namin today. Simple po ito pero talagang masarap talaga. Tapos healthy pa siya. Daming gulay. Dami po nag-request itong gulay, utan Bisaya. Ang dami talaga, hindi na namin isa-isahin sa sobrang dami po. Shout out pala kami mga ka-studio. Shout out kay Jeannie Sid at sa sister niya na nasa Perth, Australia. So mayroong channel po yung sister niya. Ang channel name ay Anne's Kitchen Diary. Tapos shout out din kay Mabi from Portugal. Shout out Puza RBX. Shoutout din kay Charlene Batukan. Tapos, yung cousin niya, si Dayan Lunsaga. Ito, mayroon tong channel si Ma'am Dayan Lunsaga. Hi po. Tapos next na shoutout namin, wala to silang mga channel, mga studio, pero nandito, solid, nakasuporta. Shoutout kay Ma'am Maricel Absin from Qatar. Romel Sambo from Isabela. Jima Shea from Alcubar, KSA. At shoutout din sa Mural and Patungunon family. Kasumpang Jean from Iloilo. Shout out Natso. Shout out Ayaw na Shok, originally from Cebu, now in New Orleans, Louisiana. From Janice Maritan, shout out sa taga Cebu, Bragat family. Shout out Lailin Alinsugay from Baguio. Shout out din Carlito Villar from Spain. Ja Raid. Sharon Puson at sa De La Cruz family in Bulacan and Dubai. Ingridlin Orhaliza. Shout out din Mitch Sapay from Balagatasa, Maigo, Lanao del Norte at lahat ng mga Sarang families. Shout out Baby Tapi at sa asawa ni Ma'am na si Bernie at sa mga anak niya na si Naomi at Nadine from Japan. Hello po. Shout out Milagros Penilia from Spain. Luis Busoy Ampiong. Randy Garcia. Romer Palabrica. Romel Sambo from Isabela. Jacob Dom. So yan na po lahat ng mga shout out mga ka-studio. Si Sax pala hindi namin pwedeng palaging isama. So minsan po isama namin siya, minsan hindi naman po. Kita-kits tayo sa susunod na video. Bye-bye. Thanks for watching.